tulay na nasira dahil sa bagyong Maring sa Ilocosur, minamadali ng ayusin. Silipin sa report ni Ivy Hernando. Sarado pa rin sa motorista ang Bayugaw Bridge ng Santa Cruz, Ilocosur matapos masira sa pagdaan ng bagyong Maring. Sa kasalukuyan, 7 kilometrong detour ang dinadaanan ng mga motorista na sakop ng mga barangay Sidawen, Amaraw, Babayawan, Lalong at Sagad. Gayunman, tanging light vehicles ang makakadaan, kaya stranded pa rin sa magkabilaang bahagi ng tulay ang ilang sasakyan. Kasi yung Bayugaw Bridge, one of the oldest bridge dito sa Ilocos Sur second. So we could not determine, kasi maraming factor Nag-settle yung pier about 2 meters, kaya nagsag yung dalawang span. Ilan sa nakikitang sanhi ng pagkasira ng tulay ay ang patuloy na widening construction nito at ang malakas na ragasan ng tubig dulot ng bagyong Maring. 24 oras ngayong ginagawa ng DPWH ang tinatawag nilang bridge over the bridge. Yung old bridge, papatungan ng Bailey, yung temporary bridge, para madaanan. Usually makikita mo yan sa mga nasisirang bridge. Inaasahan na bago matapos ang linggo ay madadaanan na raw ang temporary bridge. Samantala, halos naibalik na ang supply ng kuryente sa First District. Nananatili namang walang kuryente sa ilang lugar gaya ng Santa, Narvacan, Santa Maria, Nagbukel at Burgos. So pa yung mga substation natin, gumagana na pong lahat. Okay na po lahat yung mga backbone lines. Ang mga problema lang yung mga lateral. Ivy Hernando, Balitang Amyanan.